Mainit na usapin ang war on drugs ng nagdaang administrasyong Duterte. Pero malayo raw yan sa strategy ngayon ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza. ang estratehiya sa war on drugs iyan ang ipatutupad ng pamahalaan kasunod ng pulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyal ng Philippine National Police, Department of Justice at Department of the Interior and Local Government. For the longest time we have been concentrating on the consumption side, arresting them on street levels, arresting them on um, on crimes they committed on the bybus. Uh this time we are going heavy on the supply side, chasing after the big guns, the big suppliers, the main men involved in the importation of drugs. Tukoy na raw ang malalaking personalidad na dawit sa kalakalan ng ilegal na droga. Ang nangunang source ng drug trade, nasa loob pa mismo ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kaya naman nasa 200 high value detainees ang nakatakdang ilipat sa ibang pasilidad. Tumanggi naman si Remulya na tukoy ng lokasyon, pero pagtitiyak niya, mas mahigpit ang seguridad at walang magiging communication lines para sa mga ito. Tuloy din ang investigasyon sa mga posibleng kasabwat nila. Ang report sa amin is uh, from jail guards up to the supervisors. Titignan nila talaga kung saan yung problema. Uh, Nilis to say, hindi sila kasama doon sa bagong facility. Iba na ang sistema ang gagamitin para using more of technology to make sure that the, their communications with the outside world are stopped. Mismong si Bucor Director General Gregorio Katapang Jr. ang nagtuturo sa mga high-value inmates. Siya rin in charge of identifying kung sino yung mga possible culprits sa loob. They tried, they've tried many solutions but it seems that this is the last straw. Talagang ililipat na talaga yung mga detainees. Bukod sa personalidad, babantayan na rin ang mga port sa bansa na posibleng main transit points o ginagamit sa pagpapasok ng droga. Kabilang sa tututukan ng Manila International Container Port, Subic Port at Fividex sa Cagayan. Mobile Journal Julie Baeza po, Hatidang Mukha ng Balita.